Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Van Romerano. Bangus naman ang lutuin natin. Parang gusto kong gumawa ng salpikaw. Gamit ang air fryer. Tawagin na lang natin itong air fryer bangus salpikaw. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Boneless bangus. Ito naman yung bawang na hiniwa ng maliliit na piraso. Kailangan din natin ng Worcestershire sauce, ng extra virgin olive oil, ground black pepper, at asin. Gagamit din tayo ng cooking oil. At ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin magluto. Gawin muna natin yung pambabad o yung marinade ng bangus. Kukuha lang tayo ng mga 2 teaspoons ng bawang. Ilalagay lang natin ito sa isang malaking bowl. Yung natirang bawang, lulutuin natin yan mamaya, itutusta natin. Ito naman yung ground black pepper, pagsasamahin lang natin. At ilagay na din natin dito yung asin. Pagkatapos ay ilagay na natin yung mga liquid ingredients. Ito yung extra virgin na olive oil. Pwede kayong gumamit ng regular na olive oil dito. At ito naman yung Worcestershire sauce. Ayan lang. Pagkatapos ay hahaluin lang natin itong mabuti. Ito yung magiging marinade natin para sa bangus. At kapag nahalo na natin itong mabuti, ay itabi muna natin itong ating marinade. At i-prepare na natin yung bangus dahil kailangan pa nating hiwain yun. Kailangan lang nating hiwain itong bangus. 4 na peraso, tatanggalin natin yung buntot, pati na rin yung ulo. Isi-save lang natin yung nakausli na laman dahil sayang to. Ayan, so tanggalin muna natin yung ulo ng bangus, hihiwain lang natin. Dahan-dahan lang at mag-ingat tayo sa paghiwa. Ayan, tanggalin muna natin itong ulo at pagkatapos yung buntot naman. Pagdating sa bahagi ng buntot, dahil meron tong buto medyo matigas, kaya minsan kailangan lang natin mag-exert ng konting pressure dito. In short, pupukpukin natin yung kutsilyo. Ayan. So ayan, okay na to. At pagkatapos naman, hihiwain lang natin yung bangus lengthwise o yung pahaba. Yan, pinakamaganda, sa gitna natin ito hihiwain. At pagkatapos nito, yung gitna naman. Yan, pagsaseparate lang natin ito into 2 pieces. Yan, itabi muna natin yung mga nahiwa nating peraso. At ito na yung last piece na hihiwain natin. Yan, tatanggalin ko lang yung fin para malinis. At pagkatapos ito, ready na yung bangus. At ready na rin yung marinade nito o yung pangbabad. Kaya ang susunod nating gagawin ay ibababad na natin to. Ilalagay ko lang tong bangus sa isang resealable na bag. At pagkatapos ay ilagay na natin yung marinade. Yan, ibuhos lang natin itong marinade dito sa bag. Maganda na gumagamit tayo ng resealable bag dahil pwede nating itulak papalabas yung hangin. Kumbaga yung epekto nito parang vacuum sealed bag na rin, no? Kung meron kayong vacuum sealed bag, mas maganda yon. Pero ipapakita ko sa inyo kung bakit maganda yung resealable bag kumpara sa ordinaryo lang na bowl kapag nagbababad. Kapag binuhos na natin yung marinade dito sa loob ng bag, ayan, kumakapit kaagad ito dun sa meat. Sa pagkakataon na to dito sa isda. Diba? So nakukoat na natin ng tuluyan yung isda ng marinade. Ngayon, pwede nating itulak papalabas yung hangin. Yan, para talaga namang coated ng marinade direkta yung bangus. Kung ginawa natin ito sa bowl, kailangan mas maraming marinade. Kailangan kasing kumbaga nakalubog yung karne o yung isda, di ba? Para talagang maging coated ito. Pero kapag dito sa ating ziplock bag o sa isang resealable bag, mas makakatipid tayo ng ingredient. At yung marinade ingredients ang tinutukoy ko dahil hindi na natin kailangan gumamit ng maraming marinade ingredients para tuluyan lang masok o mababad yung isda. Ayan, pabayaan lang natin itong mababa dito ng 30 minutes. 15 minutes per side lang kaya binabaliktad ko ito every 15 minutes.
Ngayon, habang binababad yung isda, iluto na natin yung tostadong bawang. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang maliit na saucepan. At habang papainit pa lang yung mantika, ilagay na natin dito yung bawang. Kung natatandaan ninyo kanina nagtira tayo ng bawang, yung 2 teaspoons ginamit natin yon para sa marinade. Ito yung natira. Lulutuin lang natin ito ng dahan-dahan dito sa mantika na papainit pa lang hanggang sa mag-golden brown ito. At importante dito na hinahalo natin habang niluluto natin yung bawang. Konting pasensya lang ang kailangan natin dito. Huwag nating mamadaliin at baka masunog kagad itong bawang. Mas maganda itong proseso na to o yung ginagawa nating procedure kumpara sa painitin muna ng gusto yung mantika bago ilagay yung bawang dahil may tendency na masunog kagad yung outer part ng bawang sa mainit na mantika. At yung loob nun medyo hilaw pa. Itong ginagawa natin magiging uniform yung pagkakaluto ng bawang. Ayan, itabi muna natin yung bawang at iseparate lang natin yung mantika. Para mas madali, gumagamit lang ako ng salaan o yung kitchen sieve. Ilalagay ko lang yung salaan sa ibabaw ng malinis na bowl at pagkatapos ay ibubuhos ko lang itong mixture na nandito sa ating saucepan. Yung mantika, pwede pa natin gamitin yan sa pagluto ng ibang dishes. Ngayon naman, i-air fry na natin itong bangus. Ilagay lang natin dito sa air fryer. Pagkatapos, iset natin ito ng 350 degrees Fahrenheit for 8 minutes at i-start na natin ang pag-air fry. Pero tingnan din natin yung bangus kung sa tingin ninyong kulang pa, pwede nating dagdagan yung time dito. Gagawin lang natin ito dun pa sa dalawang natirang bangus. At pagkatapos, ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin. At bago natin i-serve, ilalagay ko na dito yung tostadong bawang na niluto natin kanina. Masasarap pa tong ating dish. At para mas maging maganda sa paningin, para mas maging appetizing, maglalagay lang tayo dito ng chopped na parsley para may contrast. Simpleng-simple, di ba? Ito na ang ating air fryer, bangus, salpikaw. Ayan. Dandan. Okay na to. Enjoyin na natin. Nandito ako ngayon sa front porch dahil tama-tama lang yung weather dito sa Chicago. Hindi na malamig. Unti-unti nang umiinit. Kaya ito, may enjoy na namin yung outdoors. Kain tayo ng ating salpikaw na bangus, bangus salpikaw, na niluto gamit ang air fryer. Tikman na natin to. Napakadali lang gawin. Binabad lang natin, pagkatapos in-air fry lang natin at tinap lang natin itong tostadong bawang. Okay na. Siyempre, pag isda, tamang-tama sa white wine. Ganda ng pairing ito sa Chardonnay. Sobrang lasa itong ginawa natin. Sobrang lasa, sobrang sarap. At isipin nyo 30 minutes lang natin na binabad yon. Ano pa kaya kapag tinagalan pa natin yung pagbabad? Grabe, panalo. Tama-tama lang. At ang gusto ko pa dito, hindi dry yung bangus sa loob. So tamang-tama yung texture ng bangus sa labas dahil nga air fry, di ba? So yung init nasa ibabaw. Medyo crunchy yung itaas na bahagi. Pero kapag kinain na natin yung loob na part, moist pa yan at napakalambot. Di ba? Simpleng-simpleng ulam, pero ubod ng sarap. At ang importante, napakadaling gawin. Kahit sino, kayang-kaya to. Kahit hindi mo pa nasubukan magluto, air fryer lang naman yan Sundan mo lang yung temperature at yung time dito sa recipe. At syempre, kung paano natin may marinate itong bangus para maging malasa, magiging okay yan sigurado yan. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At maraming salamat sa pag-load ng video. Huwag niyo sanang kalimutang i-like itong ating video at kung hindi pa kayo nagsasubscribe, pakiclick lang yung subscribe button na nasa ilalim ng video na pinanonood nyo ngayon. At kapag click nyo ng subscribe button, i-allow nyo lang yung notification nang sa ganun ay ma-notify kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Sana abangan nyo pa yung mga future videos natin na i-upload at sana huwag kayong magsawa na sumubaybay. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Cheers! Hanggang sa muli!